Tarunga sak. Closed doors, I'm a fool for your love. Hello guys, nandito tayo ngayon sa Lowe's. Maghahanap tayo ng kalamansi. Tingnan natin sa loob kung may kalamansi. Pwede na sila para sa so dito tayo. I'm going to the plant. Hanap tayo ng kalamansi guys. Dito sa loob, ano pang siya ng Pinay. Sana may kalamansi. May mga, ano to. Oh, mahal ang alimango ah. Ang palaka. Mahal din. So guys, sawi tayo ngayon. Walang tawag dito, walang kalamansi sa Lowe's. Ah, para akong si Robin Padaplin itong ano ko ah. Antipara ko ah. Ang galing ah. O, diba? Panis. Ay, nagugutom ako. Kain muna sana kami. Kaso, kailangan maghanap ng kalamansi. Ah, ganda ng antipara ko ngayon ah. 20 minutes later. Hi da! What's this? Pharmacy grapes. Yeah, good. Na pharmacy grapes. Dito diet. Oh, ano yung diet? Soup, snack, salad, pasta. May agad. Ang gamit ng balsamo ko. Have you tried this? No? Texas hot sauce. Binalon man. Ang husband mo gwapo. Are you gwapo da? Are you gwapo? Of course. Glad you know that you're gwapo. Flounder. Tilapia. Salmon or tilapia. I don't like for tilapia. Get the Oreo daw. So, we're going to get water. Uy, lubot. Lubot. Where's? Uy, nagkuha pa siya tubig. Nagkuha pa siya tubig guys. Masama ni Dere. Atong tanaw ni Dere be. Mga chicken man frozen. Mga frozen. Nuggets. Ano na akong bana na ugtang na naro din. Let's get pancake. Let's get pancake. Kuha dito pancake. Pagdali. Much later. Hi guys, kung napapansin nyo, may pa-t-shirt tayo ngayon. YouTube. Simple Joe. Di ba? youtube.com. Maganda ba? Comment down below kung maganda. Sa mga gustong umorder, ano ko lang, i-drop ko yung link below. Maganda yung tela guys.
Tapos maganda pagkagawa. Sulit ang bayad. Murang-mura lang, affordable. Sa mga friends ko dito sa US, kung gusto niyo magpa-print ito. Inorderan ko din yung kaibigan ko, yung si Jennifer's Vlog dito. Ito yung kay Jennifer's Vlogs, guys. Ayan. Jennifer's Vlog. Medium size. Any size are available sa kanya. Magtanong lang kayo ng mga sizes. Sa mga friendship ko dito sa US. Naka-base sila sa Texas. Nasa Texas sila ngayon. So, ano masasabi nyo? Ang ganda. Malinis ang paggagawa. Sobrang neat. Nakunot lang ito, guys, kay parang naano ko. Ito bang damit ba? Hindi ko na fold ng maayos kasi in-unbox ko na. Sobrang excited. So, ito yung pagkagawa niya. Sobrang linis, sobrang maayos, sobrang maganda. Maganda ang pagkagawa. So, sa mga gustong umorder, order na kayo. Huwag na kayong mag-atubili. Umorder na kayo. Diba? Ito sa akin, suot ko na. Diba? So, thank you very much sa napakabait na nag-sponsor sa amin ng t-shirt. Ayaw niya kasi, guys, ipamention yung pangalan niya. Ayaw niya. Bilang pasasalamat, please, mag-order na tayong lahat. It's my YouTube channel. Hindi dahil inisponsoran kami. Walang kasinungalingan ito kasi makikita naman maganda talaga. Very affordable at sobrang ganda. So, can you tell them to buy this kind of shirt, okay? Buy this kind of shirt if you're verified and you have a lot of subscribers. Tell them to buy this shirt. Can you buy this shirt? This one ba? Can you buy that shirt? Come on, tell them, promote the shirt properly. Can you buy that shirt? It's only $19.15. Pataka raman sa siyang presyo, eh. You want to win this shirt? You just gotta comment down below, subscribe, and hit that like button if you want this shirt, and we will order it to you. Sus, buot-buot nga, gihatagan na ganita. Yeah, I will. We're going to do some thumbnail. For thumbnail. Don't look at Shoe the us. shirt. Shoe the shirt ba? Ang hirap nito ah. Shoe the shirt. Because I hit that. Dada will watch this YouTube channel. Okay. Take a pose na. Not like that. Taro nga ba? Okay. There. Taro nga sak. Smile ba? Taro nga smile ba? I can go on tomorrow I want. Ginagawa mo? Wag smile. Taro nga ba sak ba? Wag smile. Okay, I'm done. I'm getting hot. I'm hot. Smile ba? I'm hot. Mag-thumbnail na thumbnail. Please give me water. 12 seconds later. Sa mga mahilig sa bigas dyan. Calrose, maganda daw to. Shoutout pala sa nagbigay din sa akin ito. O, diba? Ganda. Yayamanin ang lola mo. Ang dami ng sponsor.
Kahit hindi pa trending ang mga video YouTube, may nag-sponsor na. Salamat sa iyo. 'Di ba? Sobrang cute. May silver nito, guys. May silver nito. Sobrang cute. Nagagandahan ako. Ting. Ting. Ganyan na lang lagi. Pag naglakad, ganyan na lang lagi. Kasi pakita ito ba? Ano na? Para mapansin agad. Ganyan na lang. Pag naglalakad, ganyan lagi. Para mapansin itong Corseras. I think that's all for today. Kay ano pa ako ng aking mga kalat dito. Tingnan niyo yung mga kalat ko dito. Oh, kalat dyan. Kalat dyan. Hugasin doon. So, anuhin muna natin. Trabahuin muna natin kasi wala namang ibang gagawa. Ako lang din. So, see you next time. And don't forget to like and subscribe and buy this awesome shirt. Naks. Awesome, naka-English. Buy this kuan. Mag-order na kayo. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik. And thank you for watching. Bye-bye.